ay ako po nung estudyante, isa pa akong masayahing tao, friendly, kahit po mga teacher na nagiging close ko, kahit hindi ko kilala kapag nakausap ko na, yung walang feeling close diyan, close agad tayo. Ganon. Hi, ako po pala si Nicole Puntos Bindal from Purok Tres, Cabangan. Ako po ay 19 years old, pero still fighting. Minsan, nasa point na nawalan ako ng pag-asa sa mga tao na nakakakilala sa akin. Alam niyo naman po na malakas ako, strong ako. Hindi ako basta-basta susuko sa kalagayan ko. Kasama natin ngayon si Nanay Maricel Bindal, ang ina ng 19 anyos na dalaga na si Nicole Bindal na kasalukuyang mayroong giant cell tumor, isang uri ng sakit sa buto. Kailan po nagsimulang lumabas itong sintomas ng sakit ni Nicole? Ngayon pong October 20. Last year. Opo. Nung matapos na ma-check up siya ng doktor, ngayong alam na ng doktor kung ano talaga yung sakit, ano hubang sitwasyon ni Nicole, sabi ng doktor? May pag-asa para hubang gumaling? Sabi po, i-combine daw po. Magagamot para hubang? Hindi ko po, kasi sabi daw po, opera or chemo daw po, at saka uputol bitis daw, putulin daw po yung body, depende daw po kayo. Ano po yung desisyon nyo bilang magulang? Para po sa akin, gusto ko pa sana, kaso lang po, ang anak ko po, natatakot na po siya. Kasi Ayaw niya magpopera? Opo, yung nangyari po sa kamay niya. Opo, medyo iba na yung shape. Ano po? Yung anak mo, nanay, siya na ang nagdesisyon na ayaw niyang magpa-chemotherapy. Opo. Ayaw niya rin magpa-opera. Opo, takot po siya. Pero kinakausap po namin siya. Sabi ko, Bibi, kung kailangan, Bibi, para makalakad ka pa. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang Ako Bicol Party List Coordinator, ang magandang si Ma'am Melinda Ibio. Ano po ang maaari nilang gawin o asahang proseso upang makatanggap ng tulong mula sa Ako Bicol Party List? Okay. Kinalulungkot ko man po, subalit ito pong ating si Nicole ay hindi pa raw po handa upang mabigyan lunas sana ang kanyang karamdaman sa ngayon. Sana din po ay, kung sakasakali man nanay, na magbago po ang inyong desisyon, ang Ako Bicol po ay kaagapay. Andirito lamang po kami kapag ka nagbagong isip nyo at talagang kailanganin na nating paoperahan siya o mag-undergo siya ng kung anumang medical treatment na kailangan sa kanyang karamdaman. Kami po ay lubos na tutulong kung anumang ang medical treatment na kakailanganin. Sakali mananay na magbago ang inyong isip, huwag po kayong dala-dalawang lumapit po ulit sa amin sa Ako Bicol dahil andito po kami at ating pong i-schedule ang kanyang kakailanganing treatment sa abot ng aming makakaya. Kumbinsihin niyo yung anak niyo may paggamot natin para din po din niyo sa kanya. Okay po. Importante po yun, Tabi. Opo, Okay. maraming Thank you salamat, so much, Ma'am Ma'am Mel. Nanay Maricel, tanggapin niyo po itong cash assistance mula po ito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo sa programa po ni Congressman Saldi. Pwede niyo pong magamit sa pang-vitamins, pang-bili ng gamot. At Dahil hindi ho kayo nakakapagtrabaho nanay ngayon ng maayos kasi nag-aasikaso kayo para sa paggamot, may regalo pa po ang programang ito at si Congressman Saldi ko na grocery para po sa inyo. ayan na. Maraming salamat po sa inyo. Malaking tulong po to sa amin. Lalo na po sa katulad namin talagang halos walang-wala. Minsan po walang trabaho yung asawa ko. Maraming salamat po Ako Bicol at Congressman Saldi ko. Maraming salamat po sa inyo. Nanay, ramdam po namin, nanay, ang inyong pong pinagdadaan. Pagmamahal sa anak, partner ng isang nanay. Opo. Na gusto pa rin na makita ang kanyang anak na gumaling at manumbalik sa dating kalagayan. Opo, walang hihigit po sa pagmamahal ng isang ina. Pira po, ma'am? Tig 15. Maraming salamat po sa Tabang Ora mismo. Nakabili na po ako ng vitamins ng anak ko. Malaking tulong po to sa kanya. Maraming salamat po. Makalipas lamang ang ilang araw, ay personal naming binisita si Nicole upang kumustahin muli ang kanyang kalagayan.
Hello po. Ma'am, good afternoon po. Asan po si Nicole, ma'am? Dito? Sige. Hi, Nicole. Nicole, maaari niyo bang ikwento sa programa yung kalagayan mo ngayon na despite sa ganyan na kalagayan mo, nakikita namin yung lakas ng loob mo na malalampasan mo lahat. Ganito po nangyari sa akin. Nung 17 ako, okay pa po ako. Nung nag-birthday ako ng 17, naramdaman ko po yung sakit ng tuhod ko sa left. Tapos, hindi ko po inakala na sasakit to hanggang sa humahawak ako sa lamesa para po makalakad, yung dinidiinan po, ganun. Tapos ilang araw po, sobrang saya ko kasi naalis. Then, nung naalis po sa left ng tuhod ko, pero di ko expect na habang tumatagal, unti-unting napipilay ako. Kung sa doktor po talaga ako magiging okay, sa dami-dami ng gamot na binigay sa akin at sinabi sa akin, di sana po, noon pa lang okay na ako. Hanggat sasabi ko, ma, tama na muna sa doktor, albularyo naman po tayo. Tapos noon, nung unang punta namin ng albularyo, sinabihan daw po ko na nabarang daw po ako. Kasi hindi naman po masama mag-try. Kasi meron din po tayo kasing sakit na doktor magpapagaling, albularyo magpapagaling. Pero ang the best po talaga magpapagaling si God. Mga instrumento lang po yan na binigay sa atin ng Diyos. Minsan, nasa point na nawalan ako ng pag-asa. Pero, nasa point din na hindi, dapat kailangan pang lumaban. Sa mga tao na nakakakilala sa akin, alam niyo naman po na malakas ako, strong ako. Hindi ako basta-basta susuko sa kalagayan ko. Nicole, lagi kong sinasabi sa iyo, huwag sumuko, laban lang. Kasi andito kami ni Papa, ni Mama, at ng mga kapatid mo na umaasa talagang gagaling ka. Lagi akong nagpipray na kahit sa sobrang hirap, okay lang, basta gumaling ka, basta buo tayo. At hindi ako nagsasawang mag-alaga sa iyo, Nicole. Alam ko man, nakakapagod yung ugali ko. Pero thank you na always always ka dito sa akin. Thank you na kahit nakakapagod yung ugali ko, hindi mo ako pinapabayaan. Kahit na kapag nasasaktan ako, palagi kitang nasisisi. Pero always remember mo, matabaon ka. Hindi ko man sinasabi sa'yo, pero sa pag-pray, always ko sinasabi na mahal ko kayong dalawa ni Papa. Thank you sa pag-sacrifice. Thank you sa gabos. Kung wala ka, wala rin ako. Ayan, Nicole, bukod doon sa tulong na natanggap mong gamot, ngayong nagbisita kami, ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sabi ni Congressman, bigyan ka uli ng grocery packs. Thank you so much po, Congressman Saldico. Sa grocery and sa gamot po, Diyos mabalik. Saludo ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa mga tulad ni Nicole na nagsisikap tulungan ng sarili na makabangon sa unos ng buhay. I used to think that I was so fine enough, and I used to think that I was so wise enough. But I will face my time trying to figure out why you playing games, what it's all about. And I can't believe you're hurting me. I met you, girl, with a difference. But I guess it's what's all just make believe. Oh, love.